customers. Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express sa service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o order sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Are you craving for some milk tea and donuts but you're watching your diet? Good news! You can now enjoy a healthier and superbly delicious keto milk tea and donuts here at Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Has fewer calories, so it's good for the health and diet conscious and controlling weight. Why choose Winkle Milk Tea and Winkle Donut? The first halal certified milk Winkle Teas and Winkle Donut in the Philippines. The first healthy keto milk tea franchise in the Philippines. FDA approved. Uniquely infused milk tea flavors with high quality ingredients and premium taste. And if you want a healthy and refreshing franchise opportunity, a competitive healthy blended milk tea and donut franchise awaits you. We have business opportunity options you can choose from. Online seller, micro franchise, unit franchise, master franchise, international franchise. Order via our Facebook page, Winkle Tea and Winkle Donut, or contact 0995-551-4380 to experience this happiness in a box with your favorite Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Hello everyone, today I'm going to teach you on how to register in our platform. Firstly, you need to click www.ejasmine.com. This is how our platform interface looks like once you click www.ejasmine.com. As you can see, on the top right corner, click the login or register button. You will see two options, which is login button and register button. If you already have an account, just simply fill in your details. But if you does not have an account, click the register button and fill in your details requirement. If you are interested for becoming a vendor, you can click become a vendor button below. For vendor registration, you need to complete the details requirement. If you have halal certificate, you need to upload it on this section. Last but not least, once you have completed all the detail requirements, just click the register button. Thank you. Good morning po sa ating lahat. Ako po si Nic Satur Jr, ang National Coordinator ng Kuryente.org. Ngayong umaga, ating ilo-launch ang kauna-unahang episode ng E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente. Maraming salamat at sinamahan nyo kami ngayong umaga para sa isang Kwentuhang Kuryente. Bago tayo mag-umpisa, I would like to tell everyone that we are live on Global Pinas TV 168, YouTube, Bounce Back Network, the Kuryente.org Facebook page, and affiliate channels worldwide. Global audience po tayo ngayon. Kaya sa lahat ng mga nanonood, magandang umaga, hapon at gabi as we are viewed in different time zone. Today, I will be joined by our colleague in Kuryente.org who will be helping me host this event. Please welcome our Communications Officer, Ms. Ela De Leon. Ela? Isang napakagandang umaga sa lahat ng
nakatutok. Yes, hi Nick. Magandang umaga sa lahat ng nakatutok sa atin sa Facebook Live at sa nabanggit ni Nick na iba't iba pang platforms kung saan tayo mapakikinggan at mapanonood. Ito po ang kauna-unahang episode ng E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente. At katulad nga ng sinabi ni Nick, first episode pa lang, no Nick, umaarangkada na tayo dahil meron tayong buena manong mga mahahalagang bisita na makakausap natin ngayon tungkol sa mga mahahalagang kwentong kuryente. Di ba, Nick? Yes, tama na, Ella, no? E-KAPIHAN is actually Kuryente.org's consumer education initiative. Bilang isang consumer welfare organization na focus sa mga usaping kuryente. Gusto nating ilapit sa mga consumers ang mga usaping kuryente sa paraang mas madali nilang maintindihan. Di ba, Ella? Yes, as we all know, ang mga usaping kuryente usually very technical at majargon. So narito kami sa E-KAPIHAN upang gawin itong mas malinaw at mas simple para maintindihan ng ating mga ordinaryong Pilipinong consumers. And we would like to invite everybody to be part of our discussion. Kahit kayo po ay nasa online lamang at nasa Facebook live stream, you can post your comments and questions to our guests and be part of this Kwentuhang Kuryente. Nick? Tama, yes. Bueno, so please bring in your comments, suggestions, and questions. No? But before we introduce our first guest, gusto ko munang ipakilala sa inyo anong ang Kuryente.org. We organize Kuryente.org, a consumer welfare advocacy group, with our mission to educate consumers on their rights and obligations, particularly on issues concerning the electricity industry in the country. Having an end in mind for the Filipino people to have their voice, power, and choice. Ayan, Ella. Maraming salamat. Tamang-tama ka dyan, Nick. And we are here as Kuryente.org to bridge that gap sa pagitan ng ating government agencies at ang ating mga ordinaryong Pilipinong consumer katulad natin. Tayo ang maglalapit to make these kuryente issues more accessible and more understandable para sa ating mga consumers through this E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente. Yes, tama, you're right. No? Napaka-importante ang consumer representation. But so without further ado, I would like to introduce our first guest on E-KAPIHAN. We are honored to have here with us a very hardworking legislator. As chairman of the Senate Committee on Energy and Committee on Economic Affairs, he has one goal in mind: to protect and empower the Filipino consumers. Siya ang author ng napakaraming batas on energy, including the Murang Kuryente Act. Ladies and gentlemen, Senator Sherwin Gatchalian. Senator, good morning. Virtual clap na lang po tayo. Welcome and thank you so much for joining us, Senator Sherwin Gatchalian. Yan, Good morning. Yes, ng Committee on Energy. Welcome to E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente, and thank you because you are very much part of our history as an organization, because if you remember, sir, you also gave the keynote speech during the launch of our organization last February. Maraming salamat po muli. Thank you. Senador, yes. Senador, consumers are very grateful that we are investigating the perennial problem of the red alert and ito ngang nangyaring consequent na rotational brownouts. At katatapos lamang nga po ng kauna-unahang Senate hearing last June 10 na masusundan pa po. Sir, may I ask your insights on Secretary Alfonso Cusi's statement na ang sabi niya, wala naman daw hong power crisis, but it's really a compliance crisis. What are your thoughts on that, Senator? Wala pa, no? Wala pang power crisis. Pero kung tuloy-tuloy itong non-compliance, ibig sabihin hindi tumutupad yung mga power players, magkakaroon tayo ng power crisis. Tinitignan ko yung statistika in the next 5 years. Kung hindi natin babaguhin yung mga
pangyayari ngayon, magkakaroon tayo ng power crisis by summer of next year. At tandaan natin, next year will be an election year. So, hindi lang COVID ang haharapin natin, kung hindi pati election. It's an election year. So, it's important to have a constant supply of electricity, and the reform should start today. And partly, tama si Sekusi, there's a compliance problem. Partly because not only a compliance of on the part of the private companies, but also compliance from government. No? Marami rin kami nakitang non-compliance on the part of the government. So both government and the private sector are not complying. The government not complying with their mandates, and then the private sector not complying with the policies imposed by the government. Thank you, Senator, for that. Nic, you have a follow-up question? Thank you, Senator. If such is the case, Senator, that there is a blatant disregard or non-compliance, hindi po ba dapat masanction ang mga accountable parties? And sino po ba ang may authority? Tama, dapat talaga masanction sila. ERC is the one who should be sanctioning the players. Deregulated tayo, so lahat ng kuryente natin galing sa private companies. No? At kung hindi sumusunod ang private companies, dapat panagutin ng ERC. No? ERC is the enforcer. No? And if the policies are not being followed by the private sector, ERC has the power to impose penalties on them. So, pag hindi mo ginagawa kung hindi ka nag-i-impose ng penalties, walang susunod. At kung walang susunod, magulo. Gaya yan ang nangyayari ngayon. No? Dahil makikita natin, sinasabi ng DOE, hindi susunod yan NGCP. Kung hindi mo parurusahan talaga yung NGCP, hindi talaga susunod yan dahil feeling nila they can get away with things. I have a follow-up question, Senator Wins. Since acknowledged naman po na merong non-compliance o hindi pagsunod sa batas o sa mandato ng kanilang ahensya or ng kanilang korporasyon, ang tanong ko po, 50 years po ang grinant na franchise po sa NGCP, no? So, kung susumahin po, 2058 pa po, sila po ang ating sole transmission provider. Asan po yung ngipin? Kasi ibig po bang sabihin nito, kung paulit-ulit po silang lumalabag, titiisin na lang po ba nating mga Pilipino for that length of time itong non-compliance na ito? Yung pagbigay natin ng prangkisa sa kanila, pribilehiyo yan na binigay ng taong bayan. So hindi nila karapatan yan, no, para makakuha ng isang prangkisa. It was given by Congress through the power of the people. So with that grant of franchise comes with responsibilities and comes with deliverables. No, part of it is, for example, delivering transmission lines to where there is a need of transmission lines. And we also identified in the hearing na maraming mga transmission lines or transmission projects are delayed. No? So paano ka magta-transmit ng kuryente sa isang lugar papuntang Metro Manila kung walang transmission line? No, kahit na pagpapatay tayo ng katakot-takot na planta, kung hindi naman natin matatransmit, wala rin. No? At ganoon na nangyayari ngayon because of the delay in the transmission. Now, bakit nagkakaroon ng delay? Bakit hindi tumutupad sa tamang timetable ng NGCP? Trabaho na yan ng ERC para kalampagin sila. At trabaho na ng ERC para malaman ang katotohanan. And he found out that that NGCP, without any valid reason, caused the delay, they should be accountable. No? Dahil ang nagsasakripisyo dito, mga consumers, no? Tayo dahil sa kakulangan ng kuryente. Maraming salamat po. Nic? Exactly, Senator. Senator, if for example that we found out that they are accountable, will the penalty be just a fine, or is there a much more penalty that we could? Fine is
the penalty. Pero kung talagang malala yung kanilang violation, their franchise can be reviewed and eventually revoked kung kailangan. No? So may process naman yan, may due process yan. So for example, ERC will nagpadala na ng mga sulat ang ERC no, regarding the delays in the projects. Of course, sasagot ang NGCP dyan. Kung hindi ka tanggap-tanggap yung kanilang sagot, pwede silang pagmultahin. Ang Kongreso naman independently can also investigate. No? Kung nakita nila na itong mga delays ay talagang ang naging rason kung bakit tayo nagkaroon ng brownouts, Congress can review the franchise and eventually revoke the franchise kung kailangan. Salamat, Sir. Senator Win, isa pang dagdag na tanong regarding so sa mga Senator, for sanctions. tomorrow, no? Sorry, go. Go. Go, Nick. For tomorrow is the Senate Committee on Energy, the second public hearing relative to Resolution 714. What will the consumers expect on the hearing? As a lot of consumers are tired in this meeting, perennial. Itong unang hearing ay tinutukan natin yung transmission lines, NGCP. Itong second hearing, tututukan naman natin yung GenCos, no? Yung responsibilidad at accountability ng GenCos, no? Yung mga generating plants. Kung matatandaan natin, almost 4,000 megawatts ang nawala sa sistema because of unplanned force outage and planned. So ang mga GenCos rin, may kasalanan din sila. Kaya tayo nagkaroon ng rotating brownouts. So hindi pwedeng sabihin din ng GenCos na pasensya na pumali yung planta natin. Dahil hindi naman simpleng ganun na dahilan lang at almost 700,000 consumers ang nawalan ng kuryente. Tandaan nila, kontrata to at kontrata nila, kahit na ang kontrata nila ay nasa distributor, indirectly, kontrata nila rin yan sa taong bayan para mag-deliver ng kuryente. Tama po. Senator Win, if you have time for one more question, sir, I would like to know what you think about. I would like to know about this, Senator Win. Sinabi niyo po na ang may sanctioning authority sa NGCP is the ERC or Energy Regulatory Commission. Kayo po ba bilang pinuno ng Senate Committee on Energy, kayo po ba ay satisfied sa kanilang pagmamonitor o pagre-regula ng mga gawain ng NGCP? In fairness naman sa ERC, no, under the new leadership, marami silang naiayos. At dati, katakot-takot na delay yung pag-aproba ng mga kontrata. No? Isang hearing nga, kaya tayo nagkakaroon ng brownout. Pero under the new leadership, bumilis, no? At marami na silang na-aproban mga kontrata, na-resolve yung mga delay. And kung matatandaan natin, for example, yung bill shock na naging issue last year, mabilis rin umakto ang ERC. So, in fairness, marami naman silang na-reform, no? Sa electric power industry. Pero hindi kompleto, no? Isang ang problema ngayon, itong pag hindi pagtutupad ng NGCP, no, yung compliance issues. So ito dapat ang tingnan ngayon ng ERC na panagutin at siguraduhin na tumutupad ang NGCP sa mga policy ang inilabas ng gobyerno. Very well said. Maraming salamat po. Kumbaga may room for improvement pa po. Yes pa. Oo. We have a question, Senator, no, from our Facebook. Sabi dito, this is Mark watching CP. Mark, magandang umaga sa'yo. What do you think of the consumer representation as an ex-officio and bank in our energy regulating bodies? Pwede yun naman silang maging observer, pwede silang ipatawag. To be honest, marami tayong consumer groups, no? Pero kalat-kalat yung ating consumer groups, no? Merong Kuryente.org, merong Laban Consumer, merong Freedom from Debt. So,
in other words, maraming consumer group, no, ang ating bansa. So mas maganda ng marami kaysa iisa lang kung akong tatanungin, no, malakas ang boses, no? So in other words, having one representation is medyo malilimitahan yung boses, no? Mas maganda para sa akin, mas magandang mas maraming boses. Mas maraming representasyon, no, Senator Win. Senator Win, isang singit lang na pagbati mula kay Dan Calumong. Keep up the good work, Senator Win Gatchalian. Thank you, thank you. Mula sa ating Facebook. Yes, Nick? Do you have other questions for our good senator? Actually, we're almost done with our segment, no? Yes. Yes, we're out of time. We will be consolidating the questions, suggestions, and comments ng ating mga consumers. And if ever, Senator, can we, after consolidating these questions, can we coordinate with your good office sa mga tanungan ng mga consumers? Yung aming tanggapan ay laging bukas sa ating mga consumers. Pwede silang mag-email, pwede nila kaming padalan ng mensahe sa Facebook or sa social media at or through kuryente.org. So we value our consumers. In fact, yan talagang aming direksyon, maprotektahan yung ating consumers pagdating sa kuryente dahil malaking bahagi ng ating expenses every month ay pumupunta sa pagbayad ng kuryente. So ang gusto natin laging reasonable ang presyo ng kuryente, laging mas mura kung kaya, no? At para mangyari yan, dapat siguraduhin natin na wala pong umaabuso at wala pong umaabuso at sumusunod po sa patakaran po ng ating pamahalaan. Maraming salamat po sa lahat ng inyong ibinahagi sa amin, Senator Win. And maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin ngayong umaga. Any last words po to our consumers? Meron po ba kayong gusto pang sabihin sa mga taong sumusuporta sa inyo? And of course, ang mga consumers of energy sa ating bansa. Yeah. Well, thank you very much, Nic and Ela, for organizing this kapihan, virtual kapihan, specializing in power concerns and focusing on consumer concerns. Dapat dalas-dalasan natin to, no? At para po ma-educate natin, no? Mabigyan natin ng kaalaman ng ating mga consumers. Alam ko very technical ang pagdating sa kuryente, very technical talaga yan, no? But we want to break it down to very easy concepts for our consumers to understand. Mukhang technical lang yan, pero kung pinag-aralan natin mabuti, simple lang ang kuryente, no? Supply and demand lang yan. So, dahil nga malaking bahagi ng ating gastusin ay pumupunta sa kuryente, dapat rin natin maintindihan para hindi tayo maisahan, no, ng mga nasa negosyo ng kuryente. Maraming salamat po. Thank you. Nick? Maraming salamat. Maraming salamat po. Senator Win, and to other senators and congressmen. No? Thank you very much. Thank you. Amidst the pandemic, Mabuhay po we are kayo. working towards the solution ng paulit-ulit na kuryente. Yan. Mabuhay po kayo. Salamat po. Ayan, Nick! Ayan. Buena mano pa lang yan, di ba? Nakakatuwa naman na sa kauna-unahang E-KAPIHAN Kwentuhang Kuryente, our very first guest was the very first person also who was part of our launch, ang kagalang-galang na Senator Win Gatchalian. Nick, ano nang palagay mo sa naging kuro-kuro natin kasama si Senator Win ngayong umaga? Oo, no? Napakaganda and it was well explained. I hope na yung mga consumers natin ay mas naliwanagan sa problema na nangyayari ngayon. Anyway, no, we will be waiting also and andito ang consumer.org para ang kuryente.org para bantayan natin ang mga susunod pa na mangyayari sa power industry.
Yes, tayo po ay kapartner nitong pareho. Actually, we're in the middle, no? Tayo ay we're hoping to bridge the gap between our consumers at itong ang mga government agencies na tumututok sa mga usaping kuryente. Speaking of agencies and organizations, nako naman, meron na naman tayong kikilalaning isang organisasyon na Yes. involved sa ating energy sector, no, Nick? Kikilalanin natin ang IEMOP. Ano ba ang IEMOP? Yes, Ella, yes. Okay, no? No. To those who tuned in just now, our first guest is Senator Sherwin Gatchalian, Chair of Senate Committee on Energy. And later, after our live stream, pwede nyo pong panoorin yung episode na to in case you miss it. So, after Senator Win, tumungo naman tayo sa isang organisasyon, mas kilalanin natin sila, ang Independent Electricity Market Operator of the Philippines, o IEMOP. Joining us today are Mr. Isidro Cacho, Head of Corporate Strategy and Communications. And ang suki na natin sa kuryente.org, si Ms. Rhea Caguete, Spokesperson of IEMOP. Magandang umaga po sa inyo, ma'am and sir. Magandang Good umaga morning. po. Yan, okay. We have Sid and Rhea. Good morning. Ayan. Yes, good Sid na morning, lang kasi Ella. close naman tayo, sir, di ba? Yes. Sid na lang. Sid and Good Rhea, magandang umaga at maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga for giving us your time. Maaari niyo pong kumustahin ang ating mga viewers. We are live on Facebook and other platforms worldwide. Yes, Yes, Rhea and Sid? So, ikaw muna, Rhea, siguro. Ladies first. Thank you, Sige, Sir ikaw muna Sid. bumate. Good morning to everyone, to all our viewers, to all our consumers, stakeholders, and public. So thank you for inviting us, Nic and Ella, in this platform, and we're very much happy to be part of this campaign. Yes, I'd like to say good morning, Ella, and good morning, Nick. And of course, do sa ating mga viewers, I think worldwide, no? Nasabi nyo, sa YouTube and all other social media Yes. platform. So, good morning po sa inyong lahat. Good morning sa ating mga, kung may mga stakeholders kami na nakikinig, no? So, good morning. Good morning po. Ayan, maraming salamat po sa inyong opening remarks at pagbati. So, Rhea and Sid, nabanggit namin sa ating viewers na kikilalanin natin ang IEMOP today. So, simulan natin, no, sa pagkilala kung ano nga ba ang mga tasks o trabaho ng IEMOP. Ano ba ang mga programa, polisiya at mga activities nito na nakakatulong na mapababa ang presyo ng kuryente sa ating bansa? Thank you, Ella. So I'll answer that. No? So madaming hindi nakakaalam sa IMOP or sa WESM, yung electricity market natin. So yung electricity market kasi, kami yung IMOP, yung market operator of that market. So yung WESM, wholesale electricity spot market, merkado siya. Pero yung tinitrade natin doon, yung binibili natin, yung binibenta natin, kuryente lang. In large scale. So, hindi kasi natin nakikita yun kasi pag sa atin, di ba, pag dumating yung bill natin, yun lang yung kilala natin. Kung, for example, taga Metro Manila tayo, Meralco lang yung nakikita natin. Tama. So, yun lang yung alam natin. But behind that, dahil nga very complex yung pag-deliver ng power sa atin, merong mga generators, mga planta natin, power plants, na nagpo-produce ng electricity. Tapos meron ding nagbabay ng electricity, mga distribution utilities natin like Meralco. Pag nasa Batangas ka, Batelec. Pag nasa Visayas ka, nasa Cebu ka, Veco. So yung mga distribution utilities natin, bumibili sila ng kuryente sa power plants. Pero to do that, meron tayong WESM. Kami yung merkado. Kami yung gitna or middleman para makapag-buy and sell sila ng electricity para ma-meet nila yung demand ng consumers. So kapag may WESM kasi, nakikita natin yung prices ng electricity at real time. Every hour and soon every 5 minutes, makikita mo ano ba yung demand ngayon? Ano ba yung presyo talaga at generator side? Ano ba yung mga nangyari? Meron bang outage ng planta? May mga transmission line ba na nag-outage? Mga congestion? Lahat yan with the market because we're very transparent eh. Pinapublish namin yan lahat for the information of the public. If they want to see, if they want to look at our website, you can see there is a lot of information there na very useful kung gusto mo talagang i-monitor kung ano yung nangyayari sa power industry.
So I think that is the benefit of WESM, yung transparency na because we have this market and we can see the offer of the generators, kung ano yung nangyayari sa system natin, sa distribution, sa generator side. The public can monitor that actually if they want to see kung ano ba talaga yung nangyayari dun sa power industry natin. Sige. Dugtungan ko na lang yung ano siguro ni Rhea, no? So siguro mas matanda naman konti kay Rhea. So Hindi na, So- parang magkakaano lang tayo, sir. halos magkakaedad naman tayo eh. Hindi halata, sir. Yes. Para to put into context, para may konting ano lang, no, konting background lang. Kasi of course, yung katulad kanina nung na-discuss nga with the good Senator Win Gatchalian, no? We have some supply electricity supply compliance issues or ano, no? So actually that is something that nangyari na rin dati, no? At ang naging isang solution nga na nakita ng ating gobyerno, ng ating mga mambabatas, yung tinatawag na IPIRA, no? So konting ano lang. Ngayon do sa IPIRA, at na-mention na rin naman ni Senator Win, nag-deregulate tayo ng ating generation sector. Bakit? Isa kasi sa mga malaking kumbaga pagka nagtatayo ka kasi ng planta, malaking gastos 'yan, no? So isang naging proseso ng ating gobyerno kasi lumalaki ang ating demand for kuryente every year. 5%, 6% sa Visayas. So dapat sabayan din natin ng paglalagay ng ng mga generator. So ang of course, ang makakapagputap naman yan yung ating mga private sector din, no? So ano ang ginawa ng ating mga mababatas? Sa punto nung supply, ng electricity supply, sabi nila magtayo tayo ng isang merkado, no? Kumbaga, yan na nga yung WESM, Wholesale Electricity Spot Market. Parang ano yan, sa isang bayan, di ba, meron tayong, ako, taga Bulacan ako eh. So, sabihin natin, pamilihang bayan ng Plaridel. So, parang ganun kami. So, Talipapa, sir, ganyan. Palengke. Ganyan, Palengke, sir. I would say palengke. Kapag talipapa, medyo Mas maliit. eh. Palengke sabihin pala. Oo. So, Maliit. So yan, parang may Oo, palengke palengke. tayo. Palengke pala. Malaking palengke. Malaking palengke. So dati kasi ang mga nagdi-distribute ng kuryente, kumbaga hindi nila alam kung saan sila sino kakausapin, saan sila pupunta. So nagkaroon tayo ng palengke na kung saan pinagtatagpo natin yung mga yan. So yan yung pinaka ng WESM, no? Sa pagtatagpo na yan, nakikita sila doon at doon naman sa palengke, sinasabi natin na meron tayong spot market at meron silang tinatawag na kontrata, no? Yung mga PSA, kung nadinig nyo na yan. Power Supply Agreement ang tawag doon. Nag-uusap yung DU at saka yung kung magkano yung presyo, ina-approvean ng ating regulator. Ngayon, kapag kulang pa, pwede silang bumili ngayon sa spot market na tinatawag sa WESM. So, ibig sabihin, nung itayo yung merkado na to, nagkaroon na ngayon ng additional choice yung ating mga hindi lang sa kontrata, but kung, let's say, tumaas ng panandalian yung kanilang konsumo, meron silang mapupuntahan na merkado kung saan pwede silang bumili ng kuryente. So, yan yung pinaka-essence ng WESM. At sa atin naman, so sinabi din ng batas na yung palengke na yan dapat isang independent ang mag-operate niyan kasi of course alam niyo naman kapag merong isang kumbaga kung nagme-may-ari ng palengke nandun din sa nagbebenta rin siya ng Bumibili din. isang bagay, di ba? So nagkakaroon ng mga sabihin natin may mga favoritism, no? So sa Conflict of interest. sa IPIRA, sinigurado niya na walang magkakaroon ng mga favoritism or what. So
sinigurado niya na magkaroon ng isang tinatawag na independent market operator. So diyan po pumasok ngayon yung, kaya doon pa lang sa pangalan ng aming kumpanya, kung mapapansin nyo, IEMOP, independent na kagad yung ano, no? Yan ang Yung unang salita, sir, ng unang inyong salita doon sa aming ahensya. kumpanya. Ang pangalawang importante po, so ang ibig sabihin po niyan, yung aming mga namamahala dito sa ano, yung aming mga director or mga miyembro ng board, no. So hindi sila galing sa generation sector, hindi sila galing sa distribution sector. So para po talagang ma-maintain yung tinatawag na independent, na yan po yung hinahanap ng ng EPIRA, no. So kaya talagang inano niya yan, pina-pursue niya yan. At ang pangalawa naman po, sa pagtatayo ng independent market operator, at sinigurado rin ng EPIRA na hindi siya for profit. So kami po, ang IEMOP ay isang tinatawag na non-profit, no, non-stock, non-profit na kumpanya. So ang ibig sabihin po niyan, wala po kaming dividendo or walang kita yung ang kumpanya mismo. Ang gastos po namin, kung ano lang yung nagastos namin, yun lang din yung nasisingil naman sa mga generator lang. At yan po yung kung magkano naman yung sinisingil namin, at gaya po ng ibang miyembro ng power industry, dumadaan po sa masusing pag-aaral at approval ng Energy Regulatory Commission. So yan po ang IEMOP, no. So para po masigurado natin na ang merkado ay mananatiling independent, no. At kasi po, of course, at the end of the day, ang pinaka-bottom line po na tinatarget natin talaga, maging efficient yung presyo ng kuryente at maging competitive at ultimately maging mababa po sa pagdating sa mga end users natin. So yan po yung pinaka ng ating merkado. Ayun. Ayan. Salamat. Nick, nakilala na natin ang IEMOP, di ba? Ang galing, pati pala kuryente, Nick, may palengke. No? Yes, opo. May palengke ng kuryente. Dito nyo lang yan natutunan sa nga, E-KAPIHAN. Hindi natin alam yan dati. Independent. Okay. Independent. Idagdag ko lang din po, no. So dalawa yan actually ang purpose ng IEMOP. Aside from operating po yung tinatawag natin na palengke or yung WESM, si IEMOP din po yung tinatawag na Central Registration Body. Siya po yung CRB, no, Central Register for the Retail Competition and Open Access. So medyo technical po yung term, pero yung ARCOA, ang ibig sabihin lang po niyan yung mga consumers natin eventually, kasi isa yan sa mga provisions sa EPIRA, no. Yung magkaroon po tayo ng choice as household mismo. Para pong kumbaga sa cellphone nung araw, alam niyo naman, isa lang yung telephone at meron pa kayong ka-party line, di ba? Pero ngayon po, bili lang kayo ng marami na tayo. Na sila? Nadagdagan pa ng isa ngayon, no? Marami ng telco, sir. Oo. So, ganun din yung Ganun din yung tinatawag na ARCOA or yung retail competition. Eventually, yung magkaroon tayo ako, ikaw, yung mga common na kababayan natin, magkaroon ng choice na dito ako bibili ng kuryente na gagamitin ko, no? Yung gagamitin na kuryente, no? So, parang kumbaga silang pumili kung saan sila bibili. Oo. Ito yung kanina nagsabi ka, Ela, na meron talipapa, no? So if I were to make some analogy, ito yung parang ikaw, labas ka ng bahay mo, of course, kasi sa WESM, medyo malaki, wholesale, hindi ka makapunta directly doon sa palengke, kasi bultuhan ng bili, pwede ka ngayon sa talipapa, no? So sa ngayon naman, yung ating regulator, ang natasan po kasi na isang of course, yung ERC, kasi po sabi ng batas, unti-unti nating implement yan hanggang marating yung common tao. So nagsimula po yan sa tinatawag na bulk na 1 megawatt.
Ngayon nasa 750, ngayon at na-implement na rin yung 500 kilowatt. So meaning po kung meron kayong kakilala 500. Yes. na kumukonsumo ng 500 kilowatt, pwede na po siyang mamili. Hindi na po siya matatali sa DIO, hindi na siya matatali sa Meralco. Pwede na siyang pumunta sa mga tinatawag na retail electricity supplier. So marami po yan. No? Si ERC mismo meron siyang website Basta. na nakalista kung sino-sino yung mga retail suppliers na yon. So pwede na po kayong, so hindi na po kayo yung tinatawag na, pwede na kayong kumawala doon sa tinatawag na captive na customer, no? Na tinatawag na iisa lang ang kausap mo, isa lang. So ang kainaman naman po noon, kumbaga may choice ka na ngayon. So Pwede nang mamili. Pwedeng maging So choosy. yes. Pwede kang maging pwede Pwede ka choosy. maging choosy, of course. Pipiliin mo kung sino yung pinakamababa. No? So magkakaroon ka na ng option ngayon. Marami po 'yan. So kasi kaya nga po isang pinaka-facilitate ng ano yan, ng market. Sir Sid? Yan, okay. Yes, Nick. Ayan. Sir Sid, no? Gusto ko lang, dito naman tayo sa yellow alert at red alert. Ano naman ang rekomendasyon ng ating IEMOP na nakikita niyong long-term solution to address the issue? Bukod dun sa sinabi niyo kanina, no, na to bring in more power generators. Yes. Partly sagutin ko na rin muna, Rhea, no? And sa IEMOP naman, ang isang ano rin namin, isinusulong na advokasya, yung talagang kasi yun ang pinaka-purpose din kung bakit tinayo yung WESM, no? Yung magkaroon tayo nung mga investors na magpuput up ng planta. So may mga programa kami na i-implement at i-implement. So may mga mechanism pa, may mga proseso pa na pwede nating sabihin na magiging pang-attract, no? Nandiyan na yung tinatawag na reserve market, no? Nandiyan yung tinatawag na may tinatawag tayo na forward market. So meron pang mga ibang mekanismo na pwedeng na tinitingnan namin na magkaroon ng implementasyon, no? Of course, lahat nitong binabanggit ko, kailangan niya ng mga corresponding policies. Yung iba naman meron ng policies, kailangan lang ng additional approvals pa. So we're working on that. And hopefully magkaroon tayo ng tinatawag na more robust electricity market, no? That really enables yung ating mga stakeholders, particularly yung mga generator, yung mga DUs, yung mga electricity suppliers, no, na makita-kita sila. Kasi at the end of the day, gaya nga nung nasabi ko, tumataas ang kuryente, no? That also translates na nagkakaroon tayo ng economic development, no? At of course, dapat tapatan natin 'yon. At gaya nga nung kanina yung kay Senator Win, baka may mga compliance issues lang din tayo. So of course, yung compliance issues na yan na yung tinatanong mo, Nick, na red alert, yellow alert, no? So we leave that up to the policymakers naman and to the regulators. I think kaya na nilang yun, no? Mas natutuon na sila yung mag-ayos. So, sa part naman namin, ang isang talagang ini-ensure namin yung tinatawag na transparency. Kasi for example, no, yung katulad nung sample na lang natin yung tinatawag na ancillary service, no? Sa ngayon yung ancillary service, that is parang kontrata, parang PSA. So may mga presyo, may mga kung ano man yung cost doon, nag-uusap yung dalawa. Sila lang nakakaalam. Of course, may mga pinapa-approve nila yan sa ating regulator, pero hindi ganun ka-transparent, no?
Pero kapag pinasukan natin ng reserve market ngayon, gaya nung energy market natin, yung mga presyo na sinasabi nila para ma-schedule sila o para makapag-provide sila ng reserve, mapapublish natin yan, makikita natin yan sa market ngayon. So magkakaroon tayo ng pricing indicator, no? Magkano yung offer nila? Yun, gaya nga ng sabi ni Rhea kanina, marami kaming binapublish sa aming website at well, medyo sa dami no, kuminsan kung hindi ka talaga familiar, malulunod ka rin doon. Kaya kung kinakailangan nyo ng konting explanation pa doon, just communicate it with us, no? Pero yan yung isang sinisigurado na pagpasok ng reserve market, magkakaroon ng transparency. Sino yung nagpo-provide ba talaga, no? Kasi sa market ngayon, magiging automatic yung mga mechanisms to yung tinatanong mo kagad kanina, Nick, na meron bang mape-penalize or ano. So magiging very transparent yung kasi pati yung schedule. Ano ba dapat yung schedule? Sinunod ba yung schedule? So lahat ng mga bagay na yan makikita sa market. Kaya yun yung isang kabutihan ng market. So really, it's all about transparency, no? Oo. At yan naman, Sid, ang layunin, Rhea, ang layunin. Much as we want to continue, no? Wala tayong oras. Yes, ayan. So as I was saying, Sid and Rhea, yan nga pala ang layunin talaga ng E-KAPIHAN, yung ilapit at gawing simple at accessible ang mga mahihirap na very technical na usaping kuryente. Tiga mo, nailapit natin sa palengke at talipapa ang analogy ng USM. Isang mabilis lang pagbigyan natin ang ating mga questions Facebook Live. Meron dito, hi Miss Rhea, ikaw po ay may fan, si Kevin Eugenio. Yes. Happy to see you daw po. Kahit sino sa inyo, Rhea and Sid, can answer. Pag-iisahin ko ang dalawang tanong. Una, so kayo rin ba ang nagbebenta o sa inyo din ba bumibili ng kuryente ang ECs? So ECs meaning electric cooperatives, ano? At so yung mga pribadong kumpanya po ba na gumagamit ng malaking bulk ng kuryente, pwedeng bumili directly from retailers? Straight from the grid din po ba ito? Kahit sino po pwedeng sumagot. So Rhea, you want to answer? Sige, sir. For the electric cooperatives, yung mga mga kooperatiba and yung mga distribution utilities, usually meron silang kontrata with generators. So may kakontrata na silang power plant. Pero meron din silang portion na binibili directly sa market. So pwede silang mangontrata sa mga private na power plants natin at pwede rin silang bumili directly sa spot market. So two-way po yun. And I think the other question is, yung second question? Ay, basically po yung mga big bulk, yung mga gumagamit ng malaking amount ng kuryente, they can buy directly from the retailers. And ang tanong po niyang follow-up ay, straight from the grid din po ba yun? Ang yes tanong. po. Opo. So ARCOA Yung mga qualified yata for ARCOA. Yes. For example, meron kang, may planta ka or malaking consumer ka, nasa 500 kilowatt yung kinoconsume mo per month, pwede ka nang dumiretso sa mga power plants natin through retail electricity supplier. So meron po tayong mga tinatawag na RES. So sila yung parang middleman between our power plants, generators, and yung mga large scale buyers natin and yung mga ARCOA participants natin. So for example, pwede ka na maging choosy kung gusto mo renewable energy lahat ng ginagamit mo, pwede din yun. Pwede ka maging choosy ngayon pagdating sa kung sino ba yung magsusupply sa'yo ng kuryente. Ayan, napakagandang pakinggan. Pwede ka nang maging choosy. Hindi ka tali sa iisa lang. 10:58. Ayan. Okay. Yes. Maraming salamat po. So we have heard from our officials from IEMOP, Ms. Rhea Caguete, and Sir Sid Cacho. Maraming salamat po sa pagpapaunawa sa amin at pagpapakilala sa inyong organisasyon. Salamat po. Maraming salamat din. Bye-bye po. Sa susunod po muli. Anytime. Yeah, salamat po. Salamat po. Next time po ulit.
Ayan. Ayan, Nick. Nakakatuwa naman ang ating So, ayun, kauna-unahang no? Ano sa episode. tingin mo, Ella, dun sa discussion natin? Punong-puno ako, na-appreciate ko no na naibaba kumbaga yung conversation o yung usapan tungkol sa IMOP. Ako, to be honest, marami akong mga natutunan about how electricity is bought and distributed. Ganun pala yun, Nick. Hindi pala basta ba. Kasi syempre, ang isip mo nun, parang akala mo sa Yun, ano. Meralco So, nang it was gagaling very lahat ng informative. kuryente. Yes. So, Nick, Yes. we actually Okay. have a No, 30 right? We still yes, have one but guest. it's already 10:59. Yes. Oh, I see. All right. Okay, So, can we have Attorney Tim? yes, can we have Attorney Tim for a few minutes? Attorney Tim from the office of Senator Wen Gatchalian is joining us. Yes. He is the head of the Energy Committee. Attorney Tim? So Nick, ayan, so I hope ng ating mga viewers dyan sa Facebook ay marami ring natutunan today about how the energy industry works. Unang-una yung ding mga issue ng ating red at yellow alert na tuwing summer na lang o tuwing dry season ay nangyayari, di ba Nick? Yes, tama yan, no? And this is only first of many discussions on Kuryente issues. So stand by and follow us on Facebook para sa mga updates on our next episode. No? Muli, ako po ang inyong lingkod, Nic Satur Jr. At ako naman po, si Ela De Leon ng Kuryente.org. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin ngayong umaga para sa Salamat po. E-KAPIHAN, Kwentuhang Kuryente. E-KAPIHAN, Kwentong Kuryente. Ayan. Thank you. See you next Thank you. episode. Follow us on Facebook. Go to our website, kuryente.org. Add us on Twitter.